tragedy mars the start of the Lenten season in the Philippines. A church balcony collapsed during an Ash Wednesday Mass in Bulacan, killing one worshiper and injuring dozens of others. Dennis Datu has tonight's top story. The Ash Wednesday Mass at the St. Peter the Apostle Parish in San Jose del Monte City, Bulacan, turned into a scene of fear and panic when a balcony where attendees were seated collapsed Wednesday morning. Video taken by one of the worshippers showed people helping each other after the balcony collapsed. They can be seen removing debris from injured attendees. Father Divino Cayanan was applying ash on the foreheads of attendees when the accident occurred. Bigla pong may sumigaw. Pagkakita ko po, yun nga po, nag-collapse yung structure. Nag-announce naman po ako sa kanila na huwag muna magpanik, huwag talagang magtatakbo. Kaso beyond na po talaga sa control. Kuya, tubig! The city government of San Jose del Monte City recorded a total of 55 people injured, many of them suffering fractures while others sustained minor injuries due to falling debris. One of the victims, an 80-year-old grandmother, suffered a broken left arm. Basta, bang! Ang ginawa mo? Edi, ginaganyo ko yung mga silya, madadaganan ako eh. May humatak sa akin na parang dugon-dugo na nga ang mukha niya, hinatak ang palabas. The incident, however, left one attendee dead. The 80-year-old victim, Nita Morales, was brought to the hospital but she passed away while undergoing treatment. She was a choir member of the church. Morales' daughter says she's not blaming anyone but she is appealing for help. Nananawagan po ako, unang-una naman po sa kay Mayor Arturo Robes at saka sa namumuno po sa simbahan na tulungan naman kami na maiayos yung libing ng nanay ko. According to initial investigation, the church balcony was filled with worshippers when it collapsed. Maya-maya may nag-crack. Dara-diretso na po yun. Yun na po yun. The balcony was made of wood and was installed in 1994. When the investigators examined the wood, they discovered that it was infested by termites. So far, wala naman, hindi ko alam na inspection kasi every naman dumadaan ako dito sa gilid, tinitingnan ko yung mga siguro sa dami na talaga ng tao bumigay na. At nakita ko naman kanina nung bumagsak na, may mga anay na pala doon sa paligid doon sa So we were caught unaware. Kasi wood yung structure ng gilid. Nakita namin maraming anay. 30 years old na yung portion na yun eh. So hindi natin naalalayan o naalagaan ng simbahan na 30 years old na pala yung kahoy pala. Hindi na na-check. Mayor Arturo Robes has ordered an inspection of all churches in the city to prevent a similar incident from happening. Kami mga lumang simbahan dito, even mga chapels. So ngayon ang instruction ko sa aming building official sa engineering office na eto, tignan mabuti yung structural tapos yung mga existing naming lumang simbahan, tignan na ulit kung talagang pwede siyang pagmisahan. For now, St. Peter the Apostle Parish is closed to give way to building inspection and dismantling of the remaining part of the wooden balcony. Meanwhile, Malolos Bishop Dennis Villarroja says he has advised other parish priests to conduct an inspection on all parish structures as more faithful come to worship for the Lenten celebrations. He also expressed condolences to the family who lost a loved one in the accident. Dennis Datu, ABS-CBN News, San Jose del Monte City, Bulacan.